Magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> okay. Okay, sabi ni Josh, good evening. Good evening po, pray request po. Uh, makita ulit ang kanyang nawawalang phone. Ayan. Sabi ni Rachel, good evening everyone. Uh, pray support. Uh, praise the Lord po dahil nakarating po ng safe si Papa and Mama dito sa LA. At magaling na po kami sa mga sakit namin from, the la from last week. I praise... Nalihiya po. Ayan. I praise... May po. The Lord din po. I praise the Lord din po dahil doing well ang mga kids sa school and sa music classes nila. Si Rizel po may award sa Monday and si Jirel po ay pasok sa advanced reader program. We're not expecting from them but uh, they're excelling. They're, they're excelling. Uh, praise the Lord po. Play request, nag-start na po sa training. Yung mga nag-audition last time and praying po na sabay-sabay kami mag together as one praise and worship team. And to glorify the Lord. Amen. Thank you. Thank you, Rachel. Magandang gabi. Okay, magandang gabi sa iyo, Joshua, Giselle, Michelle, and Marla, Vince, and my Rachel and Jai, uh, Yamani, Pastor Bert, Anastasia Family, Tita Pepot, good evening, and uh, Justin Kyle, good evening, uh, Faith, good evening, and Janet, Tita Janet, good evening po. All right, let's go to Anastasia Family. Anastasia and family, meron ba kayong praise report, yung prayer request? Good evening po. Mm -hmm. uh, praise report po is nagpapasalamat po kami kay Lord na sa protection po na lagi niya po kami pinaprotektahan sa pagpasok sa school ng mga bata and sa kami po ni Alvin sa work po. And um, wala po kami sakit. Nagpapasalamat po kami dahil sa sobrang init po ngayon grabe po yung sa labas talaga. Pero, okay naman po kami. So, uh, protection po kay Lord na nagpapasalamat po kami talaga. And also, sa pag-aaral po ni Anaya, um, so far, okay po daw siya. Sabi nung future po nakausap po namin. And, um, mas ano po siya ngayon, uh, hindi po siya nagkakasakit. Hindi po katulad last year. Pagpasok po, may sakit po siya kagad. Kaya, talagang sa health po talaga pinaka po talagang thank you po kay Lord talaga. Yun lang po. Thank you po. Amen. Amen. Thank you, Sister Jasmine. And uh, sabi and Mai, uh, good evening to everyone. Pray support. We thank God for sustaining us from a stressful work this week and giving us strength and protection every day. Prayer request, healing for Vince's knees. Uh, good health for everyone. Amen. Okay, good evening sa iyo, Sister Faith. Good evening, good evening. Hello, good evening po. Ah, <laughs> uh, praise report po ay, yun din po, protection po sa pagbiyahe. Tsaka, thankful po kay Lord kasi wala po kong sakit Ah, uh, pansin ko po kasi every time po either magpe-practice ako, kakanta po ako, nagkakasakit po ako eh. So ngayon po, thankful po kay Lord na wala po akong nararamdaman na ano man. Niyan. So sa biyahe din po namin, uh, thankful po ako sa protection ni Lord sa amin, pagpasok hanggang pag-uwi. Tapos katulad din po nung nabanggit kanina, we're thankful po kasi um uh, mags-nag-start, mag start na po yung training ng mga bagong worship team, tapos may audition pa po sa sa Sunday, may second batch pa po. So we're grateful po sa uh, answered prayer po. Kasi tagal din po natin pinag na magkaroon po ng mga additional workers po sa Papuri. So uh, nagpapasalamat po talaga kami kay Lord. Uh, tapos prayer request lang po. Yun po, protection po sa mga kapatid ko po sa Pilipinas kasi bumabagyo po. Kanina si David pumasok po siya ng umuulan eh. So yung mga dinadaanan po kasi uh, yung safety po kung motor lang po yung angkas ay eh, madulas mm. po yung kalsada so yun po protection po sa mga kapatid ko po sa Pilipinas so yun po thank you po yeah ususin yung ano yung angkas no uh, it's uh, another fastest form of uh, one of the fastest form ng transportation sa Metro Manila sa siguro medyo mas mura ng konti kumpara sa ibang ano. So, yeah, let's pray for him uh, mamaya. Okay, good evening, good evening. Uh, good evening sa'yo, Sister Rose. Good evening sa'yo, um, si Samsung SM? Yes, si Tita Pepot. Ayan. Tita Pepot, ikaw ba yan? Ayan. Ayan, so... Okay, good evening. Uh, okay, good evening, Tita Pepot. Meron po ba kayong prayer support and prayer request? Okay, balikan natin si Tita Pepot. Uh, Sister Janet, good evening sa'yo. iyo. Prayer support and prayer request. Uh, praise report po. Magandang gabi po sa lahat. Mm -hmm. Nagpapasalamat po kami yung moving in ni Janelle at least. Uh, by God's grace, ando na po siya, nag-aaral. At uh, yeah, ang prayer request ko po sa kanya is friends at saka daw yung kanyang ano, uh, preparation niya sa school. So yun lamang po, marami pong salamat. Amen. Salamat po. Okay, sabi dito, uh, Ah, hindi daw si Mama yung Samsung. Sorry. <laughs> sino yan? <laughs> sino si Samsung? Good evening sa'yo, Samsung. Uh, sino po kayo? Kailala po kayo para mabigyan po namin kayo ng na name, mariname namin. Okay. Uh, ayan, ayan, ayan. Okay. Uh, good evening. Uh, sabi dito, good evening every good evening po sa lahat. From Giselle, uh, praise report, nakarating po ang parentals ng safe and sound po dito and naging maayos po ang paghatid at, pag, paghatid at pagsundo ko po sa kanila. <laughs> uh, prayer request naman po na maging fruitful po ang aming first alab night tomorrow na mabless po ang lahat ng a-attend. Yan. Yes. Amen. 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 So, okay. Aha. Okay. Good evening to all of you. Good evening, Tita Pepot. Good evening sa'yo. And, uh, ikaw ba tong Samsung, Tita Pepot? Yes. Ayan, okay, sige, hintayin natin. Okay, good evening sa iyo, Lu and Mark. Good evening sa inyo. Meron po ba kayong praise report and prayer request? Okay, balikan natin sila mamaya and uh, Sister Janet, good evening sa iyo. At uh, I guess uh, we can start the, uh, what they call this, uh, Devotion. Devotion. Opo, opo. ayusin ko lang po ito. Uh, kung meron kayong praise uh, prayer support and prayer request, uh, please write it down uh, para mabasa natin mamaya, lalo dun sa mga listening mode. And uh, and also, uh, pati doon sa ating devotion, kung meron kayong gustong sabihin or i-share, please write down yung uh, inyong gustong i-share mamaya. Okay. So, good evening. Uh, welcome to your Simbang Pinoy. Tapos sa tayo sa prayer support and uh, uh, prayer request. Pero kung may gusto kayo isulat, pwede natin ihabol mamaya. And uh, today, September 4, 2024. Welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. Tuwing alas 8 ng Merkules ng gabi. So ngayong gabi, ang Devo leader natin ay si Sister Janet. Next week ay si Sister Jazelle. May nata magbulay-bulay sa salita ng Diyos. Take it away, Sister Janet. Salamat po, Pastor. So, mag-pray po tayo. Ah uh, Lord, maraming salamat. Maraming salamat po sa pagkakataong pinagkalo sa amin, God, to study your word. Lord, we invite your presence to be with us. And Lord, you override, God, over my preparation. Speak upon each and everyone's heart tonight. Be with us, oh God. We invite your presence. In Jesus' name. Amen. Amen. So, ito pong isi-share ko, actually. Kwento lang po akong maliit. Ah, uh, lingid naman po, hindi po lingid sa kaalaman ng lahat. Nag-55th birthday po ako nung last last week. And uh, this is the best birthday ever para po sa akin. Kasi yung mga previous years ko po. Ah, uh, everyone knows that I went through chemo, radiation, yung parang ang pangit ng feeling ko. Pero may buhok na ako sa feeling ko Lord. Wow, God, thank you. maganda ganda na ako ngayon Lord. So nagpray ako kay God, sabi ko sa kanya, Lord, teach me to number my days aright that I may gain a heart of wisdom. So 'yung prayer po na 'yan, sabi ko Lord, paano ko ba to ma-achieve? Tong how can I how can I make my how can I make the days of uh how can I make the day uh, my days aright that I may gain a heart of wisdom. Kasi ah, medyo morbid kasi 'yung nung, during my chemo. Siyempre, may mga kasama po ako doon. May mga namatay na, ganyan. So, uh, kumbaga, it's very, kumbaga, napakalapit, napakalapit, napakalapit ng kamatayan. Actually, last two weeks, meron po kaming kapamilya na yung namatay yung brother, yung aking brother-in-law. And then, after 10 days na bumalik sila dito sa Pilipinas, sa Amerika, namatay yung kanyang dad. So parang, alam mo yon yung parang, Lord, I just, I just want to maximize my days here on earth. So, uh, how, how can I, how can I make my day uh, numbered? Alam niyo po, nang usap si Lord sa akin. So, yun nga po yung share ko sa inyong verse ngayon. Dun sa Luke 2.52, Jesus grew in wisdom and stature. Sabi nga Jesus kept on growing in wisdom, in physical stature, in favor with God, and in favor with men. So dun po sa teach, sabi ko, Lord, at paano ba yung teach? How will I learn that? So nag-search ako, na Lord, ano ba yung sabihin ng teach? So yung meaning po ng teach according dun sa dictionary is to inform to show or to explain to someone how to do something. Tapos, Lord, ano ba yung gain? Ano ibig sabihin ng gain? So, yung, yung si dictionary, uh, binigyan niya ng synonym ang gain as an advantage, as a profit. Tapos yung wisdom, no, Lord, ano ba ang ibig sabihin ng wisdom? So, so according sa dictionary, wisdom is a good judgment. A state of uh, knowledge of truth and the right discernment. Tapos yung aright, it means accurate. So sabi ko, Lord, paano ko ba pagsasama ito? That I may be able to maximize my time and be able to maximize my potential. Kung ano man yung, how, yung mga natitirang mga bagay na dapat ko pang i-develop sa buhay ko para maging kagamit-gamit ako sa Panginoon. Lord, turuan mo po ako. And then, Uh, nag nagflash yung uh, yung nagflash itong verse na to sa akin and Jesus kept on growing in wisdom in physical stature in favor with God and in favor with men So dito po makikita natin na ang growing it is uh growing physically, growing mentally, growing spiritually, growing socially, kumbaga holistic po yung growth natin. So marami po akong bagay na na neglect before parang sige puro Bible lang or hindi naman masama pero yung pala kailangan kuring uh, pag-ingatan yung aking physical na pangangatawan kasi pagka hindi hindi ako able to do things like noon hindi ako nakapagwork affected lahat so yeah i was reminded that in this in in, in life we have a physical aspect we have a spiritual aspect and we have also social aspect of our lives that we that we need to nurture So, doon sa physical aspect po na yan. So, of course, we need to eat right. We need to exercise. We need to sleep at least eight hours. And then we have to drink water. And then we need to eat balanced diet. So, yan po yung physical aspect. At ngayon po, kailangan ko i-practice yan. Dahil nga po sa ngalan ng kalusugan, eh, kailangan po ako kailangan po tayo maging malakas para po sa ating pamilya at para po mag magampanan po yung mga pinapagawa ng Panginoon. Doon sa, men sa, sa, sa mental aspect naman po ng buhay natin. Kasi wisdom, sabi doon, Jesus grew in wisdom. So, means to say intellect. How are we going to nurture our mental health? Um, so, ngayon po start ko magbasa ng mga... Magbasa, magstart lang mga maliliit lang ng mga uh, mga mga good books to enhance yung knowledge At the same time makinig sa mga podcast yan po yung mga ginagawa ko and then makikita rin po natin dito na si Jesus um mayroon pong process yung growth niya so he went in the temple during that time so that's where that's a place where he grew kasama niya yung mga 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 religious people to grow. So, so, itong mga religious teachers na to, uh, nakatulong sa kanya to enhance the wisdom na kailangan niya to prepare him for uh, dun sa pinapagawa sa kanya ni, na, ng Panginoon. And also, there's a process also. So, dito sa, sa Luke, uh, Luke 2, uh, 46 and uh, ah uh, dito po kasi nawala si Jesus after 3 days they found him in the temple courts sitting among the teachers listening to them and asking them questions and everyone who has heard him was amazed at his understanding and his questions so nakakatuwa po dito sa ating pung bible study question and answer so natututo po tayo actually sa mga sharing po ninyo natututo po kami natututo po ako that's my personal experience. among questions, among feedback, po na yung mga takeaways So it is a good place to nurture each and every one of us to really grow in the Lord. And then meron pong si John Maxwell. I John Maxwell observed the secret of your success is determined by your daily agenda. You cannot change yourself not until you change something you do every day. So. Important po in growth there should be something that i personally sa kuno ko po i have yung kasi yung mga procrastination i have to be disciplined ano yung sinet kong goal i have to really ask the lord to god please help me tulungan mo po ako panginoon bigyan mo ako ng discipline na mag-exercise bigyan mo ako lord disiplina na kumain talaga ng tama so we really need the power of the holy spirit for us to grow in all areas of our lives tapos isa pa nga po doon yung, yung purpose. Sabi dito ganun, Jesus knew the purpose of His growth. Bakit kailangan niyang lumago? Bakit kailangan niyang lumaki sa kanyang kaalaman, sa physical at sa kanyang mental na, nabuhay buhay? Kasi nga po may purpose, di ba? And each and every one of us has purpose too. Tapos, uh, sa look 2, 49, sabi niya ganun, didn't you know that I must be working for my father So, we should have a purpose kung bakit ba nga natin ginagawa ang mga bagay na ito. So, um, yeah, in lamang po yung aking maliit na sharing. Yung tanong is, how are we going to nurture our lives? How how do you grow in wisdom and stature in favor with God and men? Alam niyo, ang gusto i-dagdag dito. Since um, meron po akong anak, meron po akong asawa, meron pong social community wherein we need to share and we need to use our gifts and talents. Kailangan po talaga nakikisalamuha po tayo. <laughs> nakikisalamuha tayo, lalo na doon sa ating church. The church is growing. May mga bago. So, mainam po na madagdagan po yung ating circle of friends. And by doing that, we are doing the Great Commission. So, yeah um, yun po yung, yung sa akin, I just want to apply. Kung yung church natin is a mac macro church. Pero gusto ko pong i-apply yung micro church sa bahay wherein we could eat together. Kahit siguro uh, once a week, we could at least eat together. So, sa courtyard, ginagawa po natin yan. At the same time, uh, yung, you know, encouraging one another, paying for one another, And kami po mag-asawa, we're starting to have our devotion every morning. And uh, salamat po sa buhay na aking asawa na tumutulong po para makibahagi sa aking paglago. At tunay nga po na nagpapasalamat din po ako sa Panginoon kasi we have to display yung legacy na gusto namin iwanan sa aming mga anak na in the future they will as well maglingkod din po sila sa Panginoon. So nagagalak po ako, nagagalak po ang aking puso na involve yung dalawang anak ko. Miskin pangani ko na nasa Pilipinas nung nag-asawa na. Pero at least the Lord is really working in her life. Yung kanyang mga in-laws somehow na uh, nasishiran din niya, naisasama nila sa church. And then yung mga anak ko, yun ang prayer ko that they will continue to serve God. That they will grow in wisdom, in stature, and may they find favor with God and may they find favor in men. Yun lamang po. Marami pong salamat sa pakikinig. Thank you so much for everyone. So, yun po yung ating discussion question. How do you grow in wisdom and stature in favor with God and men? Marami pong salamat. Magandang gabi po sa lahat. Amen. Maraming salamat, uh, Sister Janet. So, if you have your uh, uh if you have your answers with you at uh, nasa listening mode po kayo, pwede po kayong sumagot, no? At uh, sumahali sa ating uh what they call this uh, discussion, no? devotion for tonight. Kung non-listening naman kayo, eh, actively pwede kayo mag-participate no? Uh, sa sa, na uh, sa ating usapan ngayon gabi. Okay, sabi dito, ako po, uh, sabi, okay, good evening muna, sabi ni Jonas, si Jonas pala yun. And then, uh, si Dave, good evening din sa'yo, good evening din sa'yo, Kiko, no? bagong sali si Kiko. Sabi dito ni Rachel and Jai, ako po, since last year, Nag-start po ako mag-journal -mag sa kung ano nabasa at takeaway ko sa daily devotion. Tapos yung uh, iba pong inil inilalagay ko po sa notes ko sa phone para po mabilis ma-access. Uh, pati po nag ako at least uh, ng tatlong uh, to-dos ko for the day para po magkaroon ako ng goal for the day. Ayan, amen, amen. Yeah, good evening din sa iyo, PQ. All right. Good evening, good evening. Okay, so let's start, no? Siguro simulan na natin sa Anastasia family. Good evening, Anastasia family. Good evening po. Good evening. Um tapo mm yung -hmm. gaining wisdom mm -hmm. of course wisdom comes from the Lord. So we need to continuously read our bibles, yung magdevotion po kami po um like our testimony we always do our devotions every morning and um, ang nakakatuwa po doon when we do our devotions is we give our takeaways to each other and lagi pong current laging current uh, season hindi po katulad nung mga dat binabalikan pa namin yung mga dating nangyari na pero we always apply it sa current season ng buhay po namin and also we also try to pray for uh, other people um Um, I think that's how you uh, gain your stature with man. Pero we always focus on pleasing God. So our hearts is more on after doing ano, going after God, like um, giving our best sa ministry, um, giving time to, in my part, to worship team, to practice. Sa, si Jasmine sa piging is to, yung sa pagluto, uh, pagbili ng rekado or pag-order uh, whatever it may be, if it's for the Lord, then um, we try to uh, give it our all po. So, yun po yung takeaway po namin. Thank you po. Amen. Salamat, Aldrin. Si Jasmine ba? Merong takeaway din? Ah, uh, copy paste po. Copy paste. <laughs> okay, good evening sa Faith. Uh, any takeaway? Or... Uh, <clears throat> sa, sa akin po ano, yung growing in wisdom, um, uh, <clears throat> ngayon po yung parang binabalik ko po yung practice ko na, ayun, buwag po sinabi ni Kaya na devotion in, in, the morning. Morning din po ako bago po magtrabaho, bago po maligo, ganyan. Pero yung binabalik ko po ngayon na habit, yung pagbabasa po ng libro, parang tinatry ko pong bawasan ngayon yung social media ko. Tapos, ang goal ko po, hopefully, mukhang ma-achieve ko po siya this month. Ano po, uh, magbasa po ng one book a month. So, kasi ano po eh parang iba rin yung uh, iba rin po yung nakukuha sa libro. Parang nami ko po yung among ng libro yung nag-highlight kaya tapos uh, nababalikan ko po siya. So yung binabasa ko po ngayon ay kay Eugene Peterson. Maganda po yung book na binabasa ko ngayon. Parang ito po yung book na sinulat niya bago niya isu bago niya isulat yung The Message version po ng Bible. So parang inexplain niya dito bakit siya na inspire kumuha ng translation ng the message po. So, yung po pagbabasa ng libro tapos uh, exercise din po after work din ko pong mag mag-exercise. Kumakain din po ng mas maayos kasi parang mas nakakapag-isip din po ako ng malinaw pag healthy po yung yung ano, yung paramdam ko ganyan sa pagkain, ganyan. And then sa stature siguro po ano isa po sa tinuturo sa akin ni Lord ngayon is to look for opportunities to serve yung parang pag may nakita ka na gap huwag mo nang hintayin na utusan ka parang kung kaya mo nang mag initiate na uy gawin na natin to parang uh, makatulong sa sa ministry or kung saan mang pong uh, opportunities yan tapos mga musta ng tao and ask how you can pray for them uh, natutunan ko rin po yan sa Pilipinas eh yung uh, yung not to wait for yung na na, na i-ask ka pa but to yung um, po mag-initiate po tas ano uh, continually look for opportunities to serve others and kasi po in that, in that way para nakaka-build din po ng relationship and i think that's the starting point for of discipleship eh parang so sa akin ganun din po yung parang pinapractice ko po ngayon yun po pastor jeff mm kung -hmm. kumbaga may kusang loob Oo. Oh. Baga, uh, may, yun, eh, parang uh, initiative, parang gano'n yung sinasabi ni Faith. Oh. So, good evening sa inyo, Minerva and Brielle. Alright, meron pa ba na gusto sumagod doon sa ating tanong? Uh, hindi, dadako tayo sa ating uh, panalangin. Alright. So, kung meron kayong gustong sabihin, pwede nyo isulat, no? yung at yung inyo pong sharing for tonight. Okay, so I guess uh, kung wala na muna, tayo'y manalangin. Hallelujah, salamat Panginoon sa gabi-gabi na patuloy niyo kami pinibigyan ng laya sa araw-araw na may karapatan at uh, pwede kaming manalangin at magpuri sa iyo. Uh, tinataas namin ang pangalan niyo, Panginoon. At uh, maingi kami ng tawad, Panginoon, sa mga ginawa naming mali, naisip, nasabi at nanggawa. Panginoon, sa gabi na ito, uh, naisin namin po sa inyo. Talong nandun sa mga praise reports na nabanggit kanina, na dati prayer request lang. At uh, sa mga patuloy mong ginagawa sa araw-araw, sa provisions, sa protections, everything, no. Uh, lahat ng favor na pinibigay mo sa mga anak mo, Panginoon. Uh, sa gabi na ito, tinataasin namin, Panginoon, ng mga... Bawat uh, kahilingan ng bawat isa at uh, kayo po ang uh, duminig Panginoon sa kanilang mga pangailangan. Uh, sa gabi na ito, tinataas namin ng LA Filness attendees mula sa mga abaday at hanggang sa mga ariola Tataas namin Panginoon ng mga abaday Panginoon, si Lamar, si Mark, si Melissa, na kamag-anak ni John Panginoon. Kayo po Panginoon na uh, pala sa kanila. Dalangin namin na. Sila po ay uh, uh, tulungan mo Panginoon na makabalik Panginoon sa aming simbahan o kahit sa aming simbahan, Panginoon. Kung saan sila pwede lumago, ingatan niyo po sila, Panginoon, kung nasan man sila nandoon. At uh, palangin namin na patuloy niyo i-reveal sa sarili mo sa kanila at uh, patuloy silang lumago, Panginoon, sa kanilang uh, buhay spiritual. We pray for uh, uh, Tatay Manny and na na nay patuloy niyo po silang gamitin sa kanilang ministeryo ano sa simbahan po nila Panginoon dalangin din ay Panginoon na patuloy niyo po silang uh, uh, ingatan lalo na Panginoon sa kanilang uh, kalagayan Panginoon yung mga uh, sakit Panginoon ay ilayo niyo po sila lalo na Panginoon yung, yung bukol sa tip deep ni Tatay Manny eh uh, tanggalin niyo po ito Panginoon in Jesus name I pray for uh, si Sir Merlin, Panginoon, na nasa Pilipinas, kanin ni si Tita Fe. Uh, kayo po magpahala po sa kanila. Ingatan hanggang sa makabalik po sila dito, kanin ni si Tatay Ben, Panginoon. Uh, ingatan niyo po sila na huwag po silang mapahamak doon or masaktan, Panginoon. At uh, makomplish din, din po nila, Panginoon, yung kanilang mga ga gawain doon, Panginoon. I pray for uh, Chloe Alindogan, Analiza Amancio, as well as kay Ivan, Angeles, and uh, Ira Ariola, dalangin namin, Lord, na saan man sila naroon, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na patuloy niyong patnubay sa kanila. Ingatan po sila, Panginoon, at para, palagi niyo po silang uh, uh, papaalalahanan na bukas ang aming, sim aming simbahan, Panginoon, kung sakali nilang gusto nila magbalik, or dalhin niyo po sila, Panginoon, sa mga simbahan, kung saan po niyo sila nais dalin, at para doon po sila lumago at mas makakilala sa inyo. We're praying for our one campus, ang LA Filipino, ang Spanish, ang South and North Korean, pati ang English congregation na kayo po magpala, dalangin na yung pagkakaisa, dalangin na yung Panginoon ng pagbibigayan, dalangin na yung Panginoon ng pagmamahalan, tanggalin niyo Panginoon mga plano ng enemy, Panginoon, sa bawat simbahan. At uh, Huwag niyo pong hayaan na manalo Panginoon ng discord at uh, hindi hindi pagkakaunawaan. Uh, like to ask uh, Sister Jasmine to pray for the Church of the Nazarene. Thank you. Yes, um, Heavenly Father, maraming salamat po sa oras na ito. Itinataas po namin sa inyo ang Church of the Nazareth, ang mga sumusunod, um, GS General Superintendent, Busi, Crocker, Chambo, Sandberg, Daniel Sarmiento, and District Superintendent Mark Lehman, District Office Staff, Shea Person, Local Church Board, Je, uh, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Rachel, Sister LB, the Filness Pastoral Staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor Bong, Pastor Ray, Pastor Led, English Congregation, Pastor Joshua, Uh, Michael Mata dan Mayer, Pedro Torres, Angela Wei, um, Spanish Congregation, Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales, South Korean, Ki San Lee, Moon Huli, um, North Korean Congregation, Jong Won Lee, Hee Suk Lee, MCV Stop, Star, Fortis, Nick Maynor, New Covenant Academy um Lord um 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 gabayan po ninyo lahat ng mga leaders na lahat ng mga leaders namin God na sa church na to sa Nazarene uh Church of the Nazarene um, bigyan nyo sila ng provision sa lahat ng mga uh, plans may guidance po ninyo Lord and also God uh, magkaroon ng pagkakaisa ang bawat isa and um na maging safe po parate, especially ang mga bawat kalusugan ng bawat isa ng mga nasa lista ito and pamilya po nila na lahat po sila is um, in good health God para po magawa po nila yung mga mission na ipapagawa ninyo sa kanila Lord. And um, bigyan niyo po sila God ng um, guidance. Guidance and wisdom God sa lahat ng mga plano na gagawin po. And also, God, um, na si, si, especially po si Nick, God, yung kanyang uh, karamdaman, God, is uh, bigay bigyan po siya ng good health and mas, mas uh, makilala po niya kayo, God, na mabago ang kanyang buhay, God. And also, God, um, na maging, maging maayos po ang lahat, God, lahat ng mga plants uh, plans, and mas marami pa pong soul na masave po, God. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Uh, sister Jasmine, for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Uh, sister Faith, kindly lead us. Thank you. Uh, Lord, I pray for uh, healing of the following people. Lord, we pray for Irwin Lucas, sa kanyang, uh, liver and intestine. Lord. <clears throat> Uh, for Dolores, you uh, sa Alzheimer and uh, infection. Lord, we pray for Jaja's tonsillectomy on September twenty seven, and for Attorney Kan Lapan sa kanyang sepsis, um, dialysis knee surgery heart problem bypass surgery for Pastor Jong Wan Lee, uh, regarding his kidney and even stroke. For Tita Bernardita, Lord, sa kanyang knee problem. And also for Patrick Noel, we pray that uh, he would be able to walk again and even attend the church. For Ivan del Rosario, for his mental health. And for Pastor Greg Garman and Bob Diacomo, sa kanyang dementia, Lord, we lift up to you the following people. Lord, we claim that you are ultimately our. Great healer, a great physician, and we pray that you would touch their bodies. God, uh, I pray, Lord, for even for those people that they it seems like, parang sobra impossible Lord. We believe that nothing is impossible with you because you declare in your word that by your stripes, Lord, we are healed, Lord. So we claim that healing over these people in Jesus' name, Amen. Amen. Salamat uh, for complete healing from cancer, Sister Rachel. Kindly, did us. Thank you. Uh, Lord, we're praying for uh, this following people na <clears throat> um, may karamdaman po na cancer, Lord, uh, starting with Isabel, Medina Panganiban, Miss Mina, Jonas Mom, Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bondoc-Stevens, Tess Uy, Ricardo Madrid, Noah De Guzman, Rachel, and Lisa, and Besad. Lord, we're all praying for this following people, Lord, na hipuin niyo po yung kanilang mga katawan, Lord. Kung ano man po yung affected areas ng cancer, Lord, alam po namin na pinagaling niyo na po sila, Lord, bago pa po namin ibukas ang aming mga bibig, Lord. Alam po namin na pinagaling niyo na po sila, Lord, and um, through your grace and your faithfulness, Lord, um, alam po namin na makakayanan po nila lahat to, Lord. And uh, give them comfort, Lord, lalong lalo na po sa season na to, Lord, na may pinagdadaanan po sila at may um, karamdaman po sila, Lord. At hipuin nyo rin po, Lord, yung mga uh, doctors, Lord, at yung mga medicina, Lord, na tinitake po nila, Lord. Alam po namin na lahat po ito ay magiging um, effective sa kanila po katawan, Lord, at um, magiging cancer-free po sila, Lord at pakawakan uh, niyo po kanilang katawan sa mula ulo hanggang paa Lord at um, alam po namin na magiging testimony po ito Lord sa lahat ng mga tao ito Lord even yung mga hindi po namin nabanggit na may karamdaman at may cancer Lord ahipuin nyo po sila lalong lalo na po sa araw na pinagdadaanan po nila uh, with cancer Lord in Jesus mighty name we pray Amen Amen Salamat Rachel for personal supplication uh, special favor request ah uh, Sister Janet, kindly lead us. Thank you. Yeah, thank you, Lord. Father, we just come to you tonight. We pray for all the special favor and requests. Father, we pray for Pastor Chris, favor and provision. We pray for Sister Rose for peace in the in their workplace. We pray for Sister Berna. We pray for Brother Noel Madrid and the family. We pray for comfort and peace, Lord God, amongst them. And Lord, traveling mercy for the Ascaraga. For Tito Noel and even for uh, for for Noel Madrid, for Tita Malen and for Wedge. We pray for the Kanai family. We pray for safety that no harm will prosper against them. Father, we pray for Jelly and Liana for their pregnancy, God. Father, repeat whatever you have started, you're going to complete. Lord, we pray for Sister Minnie's car to be fixed by the insurance. Lord, we pray for the Givas Home Water uh, leak. To be fixed by insurance, Lord, we pray for Rachel, God, for her clicks Pray that whatever she had reviewed and studied, Father, we pray that you will give her Lord the strength. O God, Father, we pray for Jelly, for Joshua, for Giselle, for Job hunting. Lord, may you just make doors open. May you just arrange all the circumstances and events that they may be able, oh God, to enter in. O Lord. That job that you have prepared for them. We pray for the weddings. Thank you so much for uh, brother Shane and almira We pray for Brother Bong and Medan. We pray that you will be the one who God to just make these things happen for them and whatever would be the desires of their hearts, according to your will, let all these things be done. We pray for Lauren for Ivan del Rosario to be more socially adjusted. maraming salamat po sapakat. As we ask, we will receive, and as we seek, we will find. And as we knock, the door will be open according to your will. Lord, we thank you for all these answers in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat uh, ati Janet. For uh, our up upcoming events, uh, Brother Aldrin, kindly of Thank you. Thank you, Lord God, for um, our church, Lord God, and for these events, Lord God, to reach out more people and more souls, Lord God, for you, Lord. Lord, we pray for tomorrow's Alum night, Lord God. May it be a success. Um, send more youth, Lord God. May they have a refreshing um, step of faith and passion, Lord God, to serve you, to get to know you, Lord God, to fall in love again and again and over and over again, oh, Lord God, to you, Lord Jesus, Lord God, and to have a deeper understanding of um, your love and your purpose in their lives, Lord God. Lord, we pray for um, the benefit concert for Covinas on Saturday. May more people support this um, cause, Lord God, to grow your ministry, Lord God, and to fund um, the plans of um, your work, oh Lord. Lord, we pray for the 40th anniversary of Lafilnas, Lord God. Um, may every plan um, be smooth, Lord God, and I uh, give all the workers strength, Lord God, and wisdom of what to do, Lord God. And um, to plan according to your will, Lord God, may it be a success. Send more people, Lord God, and um, uh, may it just be a memorable time, Lord God, to celebrate the 40 years, Lord God, of um, of uh, La Filness, Lord God, and may this be um, a Joshua generation celebration, Lord, 40 years. And Lord, uh, we pray for the local mission trip to Covinas uh, on October five. We pray for um, Maya's uh, dedication on October 13 and her first birthday as well, Lord. We also pray for children's ministry leadership training on October 26th and the international missions trip on January. And we pray for the M25 pastors' conference, Kansas, Lord, on February of next year. Lord, we just pray that all these plants will produce great fruit, Lord God, Lord. Um. Pray that um, everything will go smoothly. Um, you will send forth workers, Lord God and leaders, Lord, that will um, have strength and passion Lord God to do your work, Lord God, that we we um rebuke any burnout uh, or um, any. Um, hindrance or problems, Lord God, within, the, within each um, leadership, Lord God. We just pray that um, your will is all, and your spirit will always be um, within the, these um, events, Lord God, and throughout the planning, Lord God. And um, we thank you, Lord God, for every opportunity, Lord God, to just serve you, to serve your people, and do your ministry, Lord God. We love you, Lord God. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Amen for our popcorn prayer. Anybody uh, can start now praying for one another or anything that the Holy Spirit is leading you or any prayer request that uh, we missed and you uh, want to uh, pray for it right now. Hallelujah. Lord, we uh, remember Daddy Tony, Panginoon, sa kanyang uh, diagnosis na bone disease. Panginoon, we pray, Lord God, na bigyan niyo po ng wisdom mo mga doktor para po maggamot ito. And uh, we speak of complete healing. Uh, in the mighty name of Jesus, na magiging, magiging okay ulit, Panginoon, na pakiramdam ni uh, Tatay Tony, Panginoon. May also lift up to you si Brother Arthur, sa Panginoon, na meron po siyang back pain ngayon. May pray, Lord God, na bigyan niyo rin ng wisdom, yung therapist niya, yung mga doktor, Panginoon. At kayo rin po magpagaling sa kanya. ipo niyo po, Panginoon, yung back pain ni Brother Arthur. At uh, siya pa ipagalingin niyo ngayong gabi, in Jesus' name, We also lift up to you, Panginoon, yung anak ni Jonas, Panginoon si G-Boy, na nag review Panginoon, sa kanyang board exam ngayon. Dalangin namin na kayo po, Panginoon, ang magbigay ng wisdom sa kay G-Boy, na maalala niya lahat na kanyang ni-review para pag nag-exam siya, Panginoon, ay uh, makapasa po siya. We also pray, Panginoon, sa mga anak ni Sister Baby Luz, na si Lance at si Vince, Panginoon, na uh, ingatan niyo po sila kung nasan man sila naroon, Panginoon, at patuloy po niyo uh, uh, gamitin si Sir Rebilus, Panginoon, para mas makakilala po ang kanya mga anak sa inyo, Panginoon. And uh, also, uh, we are praying for uh, first alab night, Panginoon, tomorrow. Talangin namin na uh, kayo po ang pag-handle nito, kayo po maging preacher, kayo rin po, Panginoon, ang uh, maging uh, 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 mag-organize ng uh, lahat ng systema, sistema na kailangan ng alab ministry. Pagpalaan nyo nawa lahat ng mga nag-volunteer na leaders, Panginoon. At uh, ibalik nyo po si sigligliga, Tumaapaw. Lahat po ng kanilang effort, pagpalaan nyo po nawa sila. So lift up to you, Panginoon, si uh, Brother Vince Adguento, na pagalingin nyo po ang kanyang mga tuhod. Uh, dalangin namin, Panginoon, na uh, kayo po ang humipo at uh, sa mga oras na to uh, we speak of uh, healing in the mighty name of Jesus. Salamat din Panginoon ang sa aming uh, praise and worship team na uh, patuloy niyang pinapalago kayo po Panginoon na mag uh, magdilig ang silang salmago at uh, maging uh, rapat dapat at uh, with far excellence Panginoon yung uh, mabibigay naming worship para sa inyo Panginoon. Nawayo so, uh, ang aming manging uh, maging uh, pamantayan, Panginoon. Yung uh, striving for excellence para sa inyo, Panginoon. I pray, Panginoon, na makita ulit ni Joshua yung kanyang uh, nawawalang phone niya, Panginoon. At uh, dalangin namin na kayo ang mag-provide sa kanya, Panginoon. Uh, we pray all this in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Lord, we pray for our native land, Lord, the Philippines. Tinataas po namin yung mga apektuhan ng bagyo, Panginoon. Maging mga mga pananim na nasira, Panginoon. Tinataas po namin ang bawat isa na nalulungkot at nalulupay-pay sa, sa, sa epekto, Panginoon, ng bagyo. Lord, we pray that you will restore i-restore mo po yung mga kabuhayan nila, Panginoon, ano man yung mga pangangailangan nila, katagpuin mo, Lord, yung may mga sakit, Panginoon, pagalingin mo nga po sila, Panginoon. Lord, we pray that you will bless the Philippines and we pray that you will bless also the Israel and even the United States of America. Marami pong salamat, Panginoon, for your in control of all things. Thank you, God, in Jesus' name, amen. Kaya nga, dinadalangin namin din, Panginoon, sa inyo, yung uh, nangyaring uh, shooting, Panginoon, sa sa Georgia, Panginoon. Dalangin namin na uh, magkaroon ng kaayusan. Yakapin niyo na, Panginoon, yung mga parents or kamag-anak ng mga biktima, Panginoon. Kaya po maging comfort nila, Panginoon. Gamitin niyo po itong pangyayari na to para mas makakilala, makakilala kayo ng mga tao, Nalangin namin, Panginoon, din din yung shooter, Panginoon, na kayo po ang uh, uh, mag-minister mag din sa kanya, Panginoon. May pray, Panginoon, na hindi pa uli ang lahat. And uh, we also pray for safety sa school ng mga anak namin. Sa lahat ng school lahat, Panginoon, uh, huwag na po maulit ang uh, shooting incident, Panginoon. Ganun din po sa aming simbahan. Nalangin namin ng uh, safety, Panginoon. At dalangin uh, namin na... Kayo mag-provide ng mga <laughs> mahuwian or tahanan para sa mga homeless namin mga kapatid, Panginoon. And provision din sa kanilang mga pangailangan at uh, pagkain, Panginoon. Uh, we pray all these in Jesus' name. Amen. Praise God. Salamat po, Panginoon. Sa lahat ng aming mga kinahas na dapadalangin sa inyo pang noon at pinupuri ka namin. Nagpalain mo ang bawat isa sa gading ito. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. This we ask in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen and Amen. Amen and amen. All right, buksan po ang ating mga pintana at tayo uh, mag magpicture picture na. Ay, na picture picture. Picture picture. Picture picture. Okay, sandali lang po. Ayusin lang natin. Alright, alright. all right. Okay, sandali lang po. Ayan, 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 ayan. Ayan. Okay. all right okay okay and my snap okay one two three and smile there you go all right guys god bless you see you on friday and sunday night, bye bye good night, night, good night. bye bye